ating new videos. At sa video na to guys ay mag-shopping tayo sa Jackpot. At ito yung Jackpot nga ba? Yun yung Jackpot beans. Yun yung mga sa Amazon yata yun. Tapos na-return ganyan. So bibili tayo dito ng box guys na i-unbox natin. Hindi basta i-unbox at bibilin. Ito yung tinatawag nilang mystery box. So susubukan natin yung mystery box nila kung ano bang worth meron yun. At naisip ko, sabi nila meron daw 100 dito. Let's go muna tayo guys. At ito na ngayon guys, Jackpot beans. Siyempre, dyan tayo pupunta ngayon. At bago tayo pumasok guys, mag-i-intro muna tayo. Kaya intro, pasok! Okay, welcome back. Pasok na muna tayo. At eto na nga at sumisilip lang tayo saglit, pasilip lang ng konti. Ito yung mga miscellaneous na meron sila. At hindi lang yan ang meron sila. Meron din sila mga damit, ganyan. At mga phone cases. At ito na nga ang ating hinahanap, ang mystery box. At syempre napili ko ay ang pinakababa. At ito, binili ko na nga. Linagyan na natin sa trunk. Mahirap kasi mag-take video mag-isa na wala naman na akong pwedeng cameraman para mawak ng aking phone na tamang ako yung nagbabayad. Kaya ito na nga, nandito na sa trunk, kaya huwag na tayo magreklamo. Proceed, hintayin na tayo sa bahay at doon na natin buksan ang box na to. See you there! At syempre, ito na nga, nandito na tayo sa bahay. Kagaya na sinabi ko, transition na lang is the key para maging easy ang ating pag-unboxing. Ito ang box natin, legit yan guys ha. Kaya ito, hindi na ako mag-overvoice. Totoo na to, ako na to, actual na to. Boom. Buksan natin siya guys. Mystery box. Hindi ko rin alam kung anong laman nito, pero panoodin natin kung anong laman yan. Hindi ko alam kung anong laman ito, pero hindi rin ako sumilit. Pare-pare tayong surprise dito, guys. Hindi ko alam. Oh my! Oh my G! What the heck? Ang ganda! Ang ganda! Retro stream ship. Wow, amazing! Ganda naman yan. 3 plus. Oh, may mouse pa. May mouse. Ang ganda. Yay! Look at that. Look at that. Pick at that. Next. Oh, May! What is this? Mini LCD video projector! Wow! Wow! Mahal to ah! Magkano nga ba yun? Wow! Video projector! May case pa! DPD power thing! Wow! Ang ganda! Mahal to ah! Sa halagang $100! Wow! Look at that! Ang ganda! Isn't it pretty? Maganda to. It's amazing. May projector tayo, anak! May LCD na, may case pa. In fairness, in fairness. Sabi muna natin. Ang dami pang laman! Ano naman to? Uy, cup! Kapte! Cup! Ba, hindi ka dito scam ha? Dalawa pa! Dalawa din! Is it amazing? Not bad ah! Wow! Oy, cortina! Saan cortina to? Wow! Ang ganda! Pambanyo te! Ay, hindi pambanyo to. Para saan ba to? Oy! Ang ganda! Agila! American.
Nep, ang ganda! Meron pa, mask! Bumili si Mami siya kanina, mask din eh. Pero ito, tingnan natin guys, anong laman? Wow, green! All green guys! Maganda. Ano naman ito? Uy, shopping bag! Uy, pang Christmas eh! Ano to? Ay, trick or treat? Hindi ko alam. Para saan ba to? Comment down below guys. Bag siya eh, oh. Tanan! Uy, another one. What the heck is this? Ano gare? Oh, another. Para saan ba to? Guys, para saan to? Alam nyo ba to guys? Comment down below. Uy, si ano to ah? Uy, si ano to ah? Okay, comment lang kayo guys ha. Para saan to? Oy, basic timer, 2-pack. Minitary de base de pakiteng pateng-teng. Hindi ko alam to kung ano to. Ano ba to? Timer? Para sa ilaw. Yun. Ipa-plug mo siya dyan. Tapos sa timeran mo. Ganon. Oh. Wicked cool. Toothpaste guys. Toothpaste. Toothpaste. Oy, meron pa palang isa oh. Same thing. Hanap pa tayo. Dami pa pala. Daming laman ah. Grabe to sa 100. Solid. Ano to? Yes, pang swimming ni Mami Shelsky. Huwag ka na magdamit, Mami Shelsky. Shibang, shibang. Shadadadadadada. Net dyan tayo. Tama-tama, mag-swimsuit siya, magtutupi siya, tapos nasuot niya. Yes, love it, mahal. Ito sa'yo. Catch! Nanonood siya eh. Say hi ka daw. Wave ka lang daw, wave. Tapos ano naman to? Ay, panyo. Pwede, pang ano ko. Pang ano ko yan guys. Pang ganyan. Yes! Ano pa tayo? Another one, same thing, bag pa din guys, katulad ng isa. Oh, di ba? Ang dami naman ng 100 ah. Ay! Ay! May iPhone ako! Kasya mo to. May phone case ako, may favorite. Tama-tama. Pro ako. Yes! Love it! Another phone case! Ano to, mini? iPhone pa din. Pop socket! Tining! Tining, tining, tining. Pop socket daw, oh. Popper. Eto na naman to. Ay! I like it! I really like it! It's a mask! Woohoo! Love it! Tag-isa tayo. What the heck is this? It's a pin. Ano naman to? Virtual items. Connect and collect. Oh, connect and collect, guys. It's a toy. Wow! It's a coffee mug. Ay, may pangkafete. Super mama. Ba, mahal din yan, ah. Ito naman, ano to? Silk World. Ay, pang snow to, te. Uy! Sakto! Pang swimming, te. Kasya ko. 2XL daw, oh. Kasya, oh. Yes, may pang swimming ako.
Parang sinukat. Wow. Pop socket. O, sino may gusto dyan ng star? Talaga, kasama to? Para saan naman to? Pwedeng background sa screen mo. Char. Team. Ano pa tayo? iPhone case pa rin ba to? Oo nga no, iPhone 13. Sorry, wala pa akong 13. Baka naman. Pang 13 na agad? Talaga ba? Save ko to guys para sa 13 Casa Flower. Kumuha kay Mami Shelsky. Mami Shelsky, baka animin. Baka animin. Oy! 5G? Anong klaseng ano to? Meron ba tayo itong phone na to, Halko? Ay, iPhone. iPhone ba? Hindi to iPhone na. Baka ito yung ano, kagaya ng phone na S whatever. Hmm? Joshua. Uy! My Wii! My Wii CD. Oh, mahal rin to. More than sa 100 ang halaga ng tong box natin, guys. Ano naman to? Dami pang laman, ah. Wala, baka masisira ko pa yata. Paano ba, tits? Paano ba to? Hindi na bumukas. Ay, ito. Mukhang wristband to. Sabi ko na nga ba eh. Ganyan ba yan? Tapos ganyan. Wanna fight? Yeah, baby! Push, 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 push. Free fit style. Sa game yata yan. Uy, ano to? Mystery box. Pendite light key. Bulbs not included. Oh, lampara. Ang ganda pala ng ano na nila, no, ng item nila. Is it amazing? Kala ko makakuha ko dito ng iPhone eh. iPhone case lang pala. Oh, ilaw guys, ilaw. Ilawin yan guys, ilaw. May tatayo. Ganyan guys, oh. Yan. Okay. Approve. Meron pa CD. Oy, Joy, Cardwell. CD. Next. Phone on the go. Uy, mukhang telephone to ah. Tingnan nga, buksan natin. Hindi pala telephone. Alkaline water. Kala ko phone. Tubigan pala ito. Nalagay sa tubig. Ganyan guys. Nalagay sa tubig. Ayos ah. Next. Ano naman tips? Wala siyang nakalagay. Pero ang nakalagay dito is shooting party target ko. Pachi-pacha. Hindi ko na maintindihan yung chip na yun. Buksan na lang natin para malaman. Lawin tayo, banta mabayo. Ba, daming klase ah. Another tent ba to? Tent ba to? Mukhang tent siya de. Hoy! Ay, mini tent ba to? Ano ba to? Ay, ring ba to? Uy, laruan oh! Ganda oh! Shoot it, shoot it. O, paano natutuin yan? Hindi ko na alam. Oh, halo. You can have it. Next. Wow, type. Giant parachute. Giant parachute. Parachute! Ala, lilipad ka dito. Ah, umbrella. Umbrella. Ela, eh. Oh.
Comment nyo sa baba guys kung anong nagustuhan nyo. Pero ako, nagustuhan ko. Wala nang laman. Okay? The end. So, ito yung mga nakuha natin guys. Pero ang nagustuhan ko dito is ito. Itong projector. Sabihin mo na lang na may tumunog. Hindi ko alam kung ano yun. Sabihin mo na lang bonus na lang tong mga to. Pero ito yung big time dito. Kasi hindi to, i-search mo magkano to sa Amazon. Deep PV power. Siguro ito yung nagkakahalaga ng nasa 200 siguro to. 200 to 300. Depende upon the situation. Projector to te. Hindi to joke. Meron siyang HDMI. Tapos may play button din siya dyan. Oh. No? Biro mo sa 100. Tapos meron ka ng mga kompletong gadget dito. O may remote pa. Itong kit din to. Accessory, laboratory, electric. Yan. So guys, balitaan nyo na lang ako. Comment nyo dyan sa baba kung gusto nyo pa kumuha tayo ng ganitong maraming unboxing sa Amazon. At dyan ang tatapos ang ating video for today. Hope nagustuhan nyo itong video natin. Pasensya na kayo, medyo matagal tayong hindi nakakapag-upload ng video. So, hopefully, makabawi man lang tayo kahit ito. Unboxing natin ng mystery box galing sa Jackpot na yan, no? So, naka-jackpot naman tayo. Ito yung jackpot natin. O, diba? Additional na lang itong mga to. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell for more videos. And see you on next video. Peace out!